Hi mga person! Araw-araw gumigising ng maaga ang misis nyo para asikasuhin si mister. Ngayong umaga ay pauwi pa lang siya galing sa trabaho. 24 hours nga pa lang pasok niya, kaya nakakauwi siya ay kinaumagahan na. Siguro nagtataka kayo kung ano ang trabaho niya. Isa po siyang hold-upper, kaya gabi ang pasok niya. Sideline na din niyang riding in tandem. Minsan nga pang lookout niya. Biro lang po, security guard po ang mister ko, isang marangal na trabaho at pinagmamalaki ko ang asawa ko. Napakasipag niya sa buhay, kaya naman laking pasalamat ako sa mister ko. Tuwing umaga ganito ang ginagawa ko, 7 AM ang out niya sa trabaho. Kaya bago ako gumawa ng mga gawaing bahay ay naghihilamos at nagtututbrush muna ako. Pagkatapos ko ang maghilamos at magtutbrush, nililinisan ko muna ang mga timba namin sa kusina at sa CR. Pagkatapos ay dadalhin ko ang mga ito doon sa poso sa labas. Wala pa nga pala kaming gripo, kaya sa poso kami umiigib ng tubig pampaligo at paglaba. Doon ko na din hinuhugasan ang mga timba pagkatapos ko silang sabunin dito sa kusina. 4 na timba lang naman yan, kaya madali lang punuin. At kapag napuno ko na ng tubig ang mga timba, iniiwanan ko na lang yan dun sa poso. Kasi pagdating ng asawa ko, siya ang magbubuhat niyan. Pagdating ko nga pala dun sa poso, ayan dun ang tiyahin ko. Medyo nga napamarites pa ang lola nyo. Ganun talaga kapag hindi ka lumalabas ng bahay. Kailangan mo nag-update sa buhay. At ito nga pala ang poso namin. 2 ang salaan kasi pag nagkakasabay ang mga tao dito sa pag-igib, napipilahan talaga mga day. Yun nga pala ang pinsan ko naliligo dyan kasi may pasok daw siya sa school. At magpapapogi daw siya sa school. Pagkatapos ko ang lagyan ng tubig ang mga timba sa poso, ay re-ready ko na itong kanin. Sasangagin ko ito at lalagyan ng maraming bawang. Gusto kasi ng mister ko na ang sinangag ay maraming bawang. Yun daw ang nakakapagmasarap sa sinangag. Tsaka yung medyo toasted ang bawang, hindi yung hilaw-hilaw. Pero wag naman yung sobrang toasted kasi mapait ka daw kapag ganun. Yung kusina nga pala namin hindi pa siya fully finished, hindi pa siya nakarap-finish. Kasi nga naubusan na kami ng budget mga mare. Wala na kasi kaming nahu-hold up. Mahina ang kitaan ngayon. Pero paunti-unti ay mapapatapos din namin ang bahay namin. Siya nga pala mga misis, kung papasok kayo sa bahay, kung kapitbahay ko kayo at manghihingi kayo ng sibuyas, naku, wala kayong mahihingi kasi matagal na kaming hindi nagsisibuyas. Sobrang mahal kasi ng sibuyas ngayon, kaya bawang-bawang na lang. Nire-ready ko na nga pala itong initan ng tubig. Nasira kasi yung water kettle namin. Kaya itong munang sa rice cooker ang iniinete namin ng tubig na panggatas. Syempre, maglalagay na rin ako ng gatas sa aming mga tasa para pagdating niya mamaya at pagsalang ko ng mainit na tubig, ready na ang gatas na nasa tasa. Lalagyan na lang ng hot water. O diba? Napakadaling gawain lang. Nakalaman ko wala na nga palang laman yung lagayan namin ng gatas, kaya sinalinan ko na muna. Uy Alaska, hindi yan sponsored ha. Bakit naman? Dati talaga mga misis, kape ang iniinom namin. Kaso ewan ko ba, nag-iba yata yung timplada ng kape. Kapag umiinom kami ng kape no, lagi na kami nag-ELBM. Kaya sabi namin magagatas na lang kami. Kaya ayun, nung maggatas kami, umokay na yung mga tiyan namin. 7:00 na pala, ang bilis ng oras. Kaya pala andito na ang mister ko. Eto, sinalubong ko na nga siya kasi meron siyang mga dala. Nilisinalan ko na rin ng mainit na tubig kasi nga para sa gatas namin. Pagkakuha ko ng mga dala niya, syempre mag-unboxing. Meron siyang dalang kamatis. At itong ulam namin para mamayang tanghali, tilapia. Piprituhin na lang daw yan. Meron din nga pala siyang dalang tuyo. Magluto raw ako ng tuyo ngayong almusal kasi naglilihi daw siya sa tuyo ngayon. Maliliit nga lang yung mga tuyo na nabili niya. At pagkatapos nga ay pinakuha ko na sa kanya yung mga tubig sa poso. Galing yan sa 24 hours niya duty pero energetic pa rin. Kumukulo na yung tubig ko kaya isasalin ko na sa gatas namin. Medyo mahirap kapag walang water kettle. Na minsan napapaso ako kapag sinasalin ko yung tubig sa mga cup namin. Ang hirap kasi siyang isalin, bes. Pagkatapos ko ang maglagay ng mainit na tubig sa mga baso namin para sa gatas ay nagpainit na ako ng mantika.
Mahina lang naman yung apoy ng kalan ko, kaya ang ginawa ko, naghiwa na muna ako ng kamatis. Kasi gusto daw niya, may kamatis kapag kumain siya ng tuyo. Medyo nawawala raw yung alat ng tuyo kapag merong kamatis. Kaya ito, syempre, pinagbigyan ko siya. Alam niyo naman, boss. Sabi nga niya, wisikan ko din daw ng kaunting asin. Kaya naman sinunod ko na, pinagbigyan ko ng naglilihi. Eto na nga at nagprito na ako ng itlog at nilagyan ko ng kaunting asin. Gusto nga pala niya sa ganito na sunny side up ay yung hilaw yung kapulahan. Ako naman, magkaiba kami ng gusto. Kasi ako, ang gusto ko, yung lutong-luto yung kapulahan ng itlog. Nabutas pa nga yung itlog na para sa kanya, kaya ayan, tumulo-tulo. Itong pangalawang itlog ay yung para sa akin. Siyempre, gusto ko lutong-luto, kaya talagang binaliktad ko pa talaga yan. Ewan ko ba, pero hindi talaga ako mahilig kapag hilaw yung kapulahan ng itlog. Kayo ba mga misis? Ano ang type nyo ng pagluluto ng mga almusal? I-comment nyo na yan sa comment section natin. Pagkatapos ko nga magprito ng itlog, eto namang tuyo ang sinalang ko. Sabi niya, konti lang daw, pero dinamihan ko na kasi minsan kapag nauubos, nabibitin siya. Tsaka para na rin sa mga pusa namin. Yung mga pusa kasi namin dito, parang tao din. 3 times a day kung kumain. Minsan nga 5 times pa. Yung mga pusa din namin dito, alarm clock din namin yan kapag umaga. Nauna pa silang gumising sa amin para lang magingay at humingi ng pagkain. Pagkatapos ko nga magprito ng itlog at tuyo, ito namang bawang ang nilagay ko kasi magsasangag na ako. Syempre doon ko na lang din siya nilagay sa pinagprituhan ng itlog at tuyo. Masyado naman tayong magastos sa mantika kung magbapalit pa ng bagong mantika. Okay na yan, may lasa na rin yan. Nilagyan ko ng kaunting asin para may kaunting alat. Nakikita nyo naman mga misis, ang dami ng bawang, ganyan ang gusto ng mister ko. So ito na nga, kakain na kami, kaya ito, ihahain ko na ang pagkain sa kanya. Napakasimple lang ng buhay namin dito sa probinsya. Kahit mag-ulam kami ng itlog araw-araw, okay na, masaya na kami. Basta ang importante, hindi kami nagugutom, may kinakain kami sa araw-araw. At nakakaraos kami, at wala kaming mga sakit. Yun ang talagang malaking pasalamat sa Diyos. Dito nga sa probinsya namin, magtanim ka lang ng mga gulay. Hindi ka na magugutom, kailangan mo lang talagang sipagan. At habang nagmumukbang nga kami mag-asawa, anyayahan ko na kayo na i-follow nyo kami sa aming Facebook page. Nasa 400 pa lang ang aming followers sa Facebook. Kaya sana sa mga bagong nakakapanood pa lang sa amin, ay i-follow nyo na kami. At kung may time kayo, i-subscribe nyo na rin kami sa aming YouTube channel. Nasa 3,000 plus na ang aming subscribers sa YouTube. Kaya sana mag-subscribe kayo. At huwag niyong kalimutang i-follow itong aming Facebook page for more contents. Monetize na nga pala ang aming YouTube channel mga misis. Kaya naman sana kapag meron kaming premiere na video, ay pwede niyong ipakita ang inyong suporta sa pamamagitan ng pagsisend ng super chat. Kung dito sa Facebook ay merong stars, sa YouTube naman ay merong super chat na tinatawag. At naka-open rin ang aming membership. Pwede kayong magpa-member sa aming channel for only 49 pesos. Sana isuportahan nyo kami mga bihi. Maraming salamat sa inyo. Pagkatapos na namin kumain ay narito na ako at pahugasan ko na ang mga pinagkainan namin. Napakain ko na rin ang aming mga pusa. Ganito lang talaga ang routine ko araw-araw. Pangarap ko rin ang magkaroon ng alagang baka o kaya ay kambing. Alam nyo kasi dito sa paligid namin ay puro damo. Kaya makakatulong ang baka o kaya ang kambing para mabawasan ang mga damo sa paligid. Dahil hindi naman lahat ng damo dito ay kaya kong gamasin. Pero minsan kapag mataas ng damo, talagang wala akong choice kundi gamasin ang mga damo na yan. Nagtanim na rin nga ako ng carpet para naman magandang paligid namin. Pumunta nga pala ako sa kwarto para tingnan kung natutulog na siya. Kasi nga diba sabi ko sa inyo galing siya sa 24 hours night duty. Kaya ito, bumalik ako sa kusina para linisan yung dala niyang isda na tilapia. Bili niya sa akin ay piprituhin lang daw ito. At ang sausawan mamaya pagkain ay ito yung mansi na may kamatis. Naku, favorite namin to parehas talaga. Bihira lang kami kumain ng karne. Minsan nakakapagkain lang kami ng karne sa mga handaan o kaya naman
pagsahod niya. Pagkatapos kong linisan ng isda ay lalagyan ko na ito ng asin. At ibababad ko muna sa asin para naman kumapit yung alat. Pagkatapos kong lagyan ng asin ay bababad ko na muna yun dyan at tatakpan. Binilin sa akin ng asawa ko na labhan ko ang kanyang pantalon na uniform. Kaya naman gagawin ko na muna ito. Sasamantalahin ko ang init sa labas kasi bihira ngayon ang umaraw dito, laging maulan at malamig. Kaya yung mga tao dito nagkakasakit sa pabago-bagong klima. Umiinit, umuulan, kaya naman ubo at sipon ang nakukuha ng mga tao. Ako pa naman yung klase ng tao na mahina ang resistensya, kaya kaunting maulan na lang umaambunan ay nagkakasakit ako agad. Isinampay ko na nga dito sa labas ang pantalon ng asawa ko. At pagkatapos kong magsampay ay pinumpisahan ko na ang pag-iinit ng mantika para maprito ko na ang tilapia. Sa mga misis po dyan na naghahanap ng iba pang recipe kung paano lutuin ang tilapia, naku, i-visit nyo lang po ang aking YouTube channel. Marami po ako dong videos kung paano magluto ng ulam. Kahit po sa itlog ay meron ako dong mga videos, kaya ano pang inaantay nyo, i-visit nyo na ang YouTube channel ko. Sana po ay supportahan nyo kami sa aming mga videos to earn more and to create more content para sa inyo. At pagkatapos kong magluto ay naligo na ako kasi nga tanghali na, mag-aalas 11 na. O diba, ang bilis ng transition, ang bilis kong maligo. So pagkatapos kong maligo ay nagbinsa na ako ng kanin, ay ng bigas pala. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog yun, basta naghugas ng bigas kasi nga kailangan ko nang magsaing para sa pananghalian namin. Pasensya na kayo kung Tagalog Bicol. Hindi ko kasi alam kung ano ang Tagalog sa mga ibang words sa Bicol. Kapag ganitong mag-aalas 11 na ay nagsasalang na talaga ako ng sinaing. Kasi minsan alas 11 ng tanghali ay gising na ang mister ko. At kapag gising na siya, saka kami kakain. Paiba-iba din siya ng gising. Minsan nagigising siya alas 12. Tingnan nyo naman yung pusa ko natutulog sa labas sa motor, nakakuha ng magandang pwesto. At yung isa naman ay nandito sa may pinto sa kwarto. Eto na nga yung asawa ko, ginigising ko na kasi nga alas 12 na ng tanghali. Minsan hindi ko siya ginigising kapag nakikita ko na masarap talaga ang tulog niya. Pero ngayon ginising ko kasi nga ayoko nang malilipasan ng pagkain kapag namamali sa oras ng pagkain. Siyempre kakain na kami at alam nyo naman ang buraot na misis ay pinili ang napakalaking piraso ng tilapia. O diba, may pa-show-show pa yan. Mukbang yarn. Kaunting kwento nga pala mga misis. 2019 mag-start ako na mag-vlogging sa YouTube. Hindi muna sa Facebook. Hindi ko kasi alam na pwede rin pala sa Facebook. Kaya YouTube ang pinukusan ko noon. At after 9 months, na-monetize din naman ako sa YouTube. Kaya eto kami ngayon, yung Facebook naman ang tinatrabaho namin para baka sakali ay ma-monetize din kami sa aming Facebook na page. Hindi naman namin akalain mga misis na ang aming YouTube channel ay mag-grow at aabot pa sa punto na ma-monetize kami. Kaya sobrang sinipagan ko talaga nang naumpisahan na na-monetize ang aming YouTube channel. Kahit pa paano ay kumikita na kami ng kaunti, hindi man katulad ng iba na sikat na malaki ang kinikita. Pero nagpapasalamat kami kasi kumikita kami. O siya, hanggang dito na lang ang video namin. Sana supportahan niyo pa rin kami mga misis. See you again next time. Bye!